sa paghahanap namin ng makakainan na naman, naligaw kami. Naligaw kami. Ang layo ng nilakad namin guys, mula doon. Tapos dito na kami dadaan, papunta doon sa may Borg Swings, diba? Meron talaga pag gusto mo puntahan yung isang lugar, kahit magkataligaw-ligaw ka pa, makiba ka. Wag sumoko. Sumoko. Kasi ayan na siya guys. Kasi unlimited burger yun, chicken wings, tapos may mga rice na kompleto na kasi siya. So hinanap namin, nag-google pa kami, kaso naligaw pa rin kami guys. Naglalakad na lang kami papunta dun guys. So yun, nakita ko na siya guys. Naku, nakita ko na siya, pero ang dami na sasakyan. Ayun na guys. Hindi ko may Rio, yung arte pala yun. Sabi sa Instagram, may sikat ko siya kaso mahal yung mga hotel. Ayan na siya guys. Burger, fries, wings, and steak. So guys, meron silang wings plus burger plus pasta plus fries, nasa 299 pesos. Unlimited na po yun. Pero kung gusto mo ng wings lang at saka rice, 209. Unlimited burger plus fries, 229. Ano ba tayo? Burger and wings, 269. Apat po. Mura lang. So yun. So guys, ito pa yung in-order namin guys. Manok lang kainin ko. Unlimited po yun guys. Fries, chicken wings, at saka pasta. Ito guys yung mga condiments nila. So marami kang pipilian. And guys, kain na tayo. Ito meron din sila guys, oh, parang sa Sar's Burger. Kasi mostly magkakamay. Yan. Guys, another serve chicken only guys. So yun. Tapos na guys, yung pagkain namin dito sa loob. Busog din namin naubos guys. Kaya nyo guys.
Maraming leftover na chicken guys at saka hamburger. Kasi yun guys. Hello guys! Busog! Busog! Napakalamig ng hangin. It feels so like, Christmas is coming. Hanggang sa palok ba? Yun guys. Nakakawin na tayo sa pedestrian. Ah, Papunta na po kami ng pedestrian. Papunta po kami ng Apo. Yes, I'm so excited. maghahanap po kami uli ng makakainan. Hindi na nga namin naubos yung pagkain, maghahanap na naman uli. Kaya, Kaya yun guys. So, sap. Nauna na naman kami guys. oo guys. Bahala na yung nasa likuran. Guys, meet na namin si Jomel. Jomel, kung nasan ka, maraming tira-tira. Shout out kay Jomel Machado, engineer! Kumayod ka muna, kami muna. Yun. Hanggang sa muli guys, maghahanap naman ulit kami ng makakainan dahil mahilig kami sa pagkain! Thank you for watching. Please click subscribe for more videos.